Makalipas ang ilang buwan ng relasyon namin ni Bianca, unti-unting nakahanap kami ng rin bilang magkasintahan. Minsan mahirap, lalo na't alam kong hindi pa rin buo ang loob ni Mami sa aming relasyon. Pero sa loob ng 6 na buwan, napatunayan namin kay Mami at sa iba pa na seryoso kami sa isa't isa. Nakatayo ako sa gilid ng Luneta Park, tahimik na nakatingin sa paligid. It was a perfect night. Maliwanag ang buwan at nararamdaman ko ang malamig na simoy ng hangin. Napakaganda ng setup na tinulungan akong ihanda ng matalik kong kaibigan na si Daniel. Romantic lights, soft music, at mga petals na rosas ang nagkalat sa damuhan. Hindi ito inaasahan ni Bianca at siguradong masosorpresa siya. "Bro, ready ka na ba?" tanong ni Daniel habang inaayos ang huling kandila. Ngumiti ako at tumango. "Yeah, this is it." Hindi ko maiwasang kabahan. Matagal ko ng plano to, pero ngayon na mismo ang sandali. Ngayong gabi, ipagpapatuloy ko ang pangakong ginawa ko 6 na buwan na ang nakalipas. Ang ipaglaban ng pagmamahal namin ni Bianca. She has been my rock, my love, and tonight, I'm doing to ask her to be my forever. Ilang minuto ang lumipas at nakita ko na si Bianca na papalapit. Simple lang ang suot niya, pero para sa akin, parang siya na ang pinakamagandang babae sa gabing ito. Ang bawat hakbang niya palapit sa akin ay parang slow motion. The way her hair danced with the breeze and her smile. God, that smile made my heart race. "Morgan, anong ginagawa natin dito sa Luneta?" tanong niya. May halong pag-aalilangan sa kanyang tinig, pero nakangiti pa rin. Nakapamewang siya habang tinitingnan ako. Tila tinutokso kung bakit ko siya dinala sa ganitong lugar. Ngumiti ako at kinuha ang kamay niya. "I just wanted to spend some quiet time with you here. You know, a simple date." Napangiti si Bianca, pero halata kong naguguluhan pa rin siya. Tumitig ako sa kanyang mga mata. Ramdam ko na ngayon na ang tamang oras. Inilabas ko mula sa bulsa isang maliit na kahon ng singsing at lumuhod sa harapan niya. Kitang-kita ko ang gulat sa mukha ni Bianca. Napahawak siya sa kanyang bibig at tila hindi makapaniwala sa nangyayari. "Bianca?" Simulang sabi ko habang nakatitig sa kanyang mga mata. "These past 6 months have been the best of my life. You have been with me through thick and thin, through challenges and triumphs. And I cannot imagine living the rest of my life without you by my side." Tears started welling up in her eyes. Nakikita ko ang saya at gulat sa kanyang mga mukha habang patuloy ako nagsasalita. "I love you, Bianca. More than anything in this world. Will you make me the happiest man tonight? Will you marry me?" Tahimik ang buong paligid habang hinihintay ko ang kanyang sagot. Parang tumigil ang oras. I could hear my heart pounding in my chest, hoping, praying na tatanggapin niya ang aking alok. Naramdaman ko ang biglang pagsalubong ng kanyang mga mata sa akin. Tumulo ang luha sa kanyang pisngi, pero isang ngiti ang unti-unting namuo sa kanyang labi. Yes, Morgan, I will marry you," sigaw ni Bianca, sabay talon papunta sa akin. Halos matumba kaming dalawa sa lakas ng yakap niya. Pareho kaming tumatawa habang nakayakap sa isa't isa at naramdaman kong napakalaki ng saya ko. "I can't believe this," bulong ni Bianca habang yakap ako ng mahigpit. "You surprised me. I had no idea." Tumayo ako at inayos ang singsing sa kanyang daliri. "I wanted it to be special, Bianca. You deserve nothing less." She looked down at the ring at halos hindi niya magawang makapagsalita. "It's beautiful. Morgan, I can't believe this is happening." Bulong niya habang umiiyak pa rin. Ngumiti ako at hinawakan ang mukha niya. "It's happening, and from this day on, I'm yours." Dahan-dahan kong inilapit ang labi ko sa kanya at siniil siya ng halik. Isang halik na puno ng pagmamahal at pangako. Hindi na mahalaga kung sino ang nakatingin o kung ano ang sinasabi ng mga tao sa paligid. Ang mga sandaling iyon, kami lang ang mahalaga. After a few moments, narinig ko ang palakpakan mula sa malayo. Bumaling ako at nakita ko si Daniel.
at ilang iba pa naming kaibigan na palihim na nanonood sa amin. "Congrats bro!" sigaw ni Daniel habang nagpupunas ng luha si Bianca at tumatawa sa sorpresa. "Did you plan all of this?" tanong ni Bianca habang nakatingin sa akin at kay Daniel. Tumango si Daniel, mayabang na ngumiti. "Of course, hindi papayag si Morgan na hindi ito perfect para sa iyo, Bianca." Nagkatawanan kaming lahat at masaya akong makita ang saya sa mga mata ni Bianca. Alam kong simula pa lamang ito ng mas maraming adventure at pagmamahala naming dalawa. Nang gabing iyon, habang nasa kotse kami pauwi, hindi pa rin maalis ang ngiti ni Bianca. "You really surprised me tonight, Morgan. I never thought you proposed this soon," sabi niya habang nakahilig sa balikat ko. Ngumiti ako at hinalikan siya sa noo. "I couldn't wait any longer. I want to spend the rest of my life with you, Bianca. And I know this is just the beginning." Napatingin siya sa akin at sa mga mata niya. Nakita ko ang parehong pagmamahal na matagal ko nang nararamdaman. "I love you, Morgan." "I love you too, Bianca," sagot ko habang hinigpitan ko ang hawak sa kamay niya. That night was more than perfect. It was the beginning of forever. Matapos ang matagumpay na proposal ni Morgan sa Luneta Park, isang kakaibang saya at pananabik ang bumalot sa kanilang dalawa ni Bianca. Alam nilang pareho na ang kanilang relasyon ay mas malalim pa at ang kasal ang susunod na hakbang sa kanilang kwento. Isang araw, habang nakaupo sila sa isang maliit na cafe malapit sa office, naisipan nilang simulan ng pagpaplano para sa kanilang kasal. Simple lang ang gusto nila, hindi marangya, walang labis na komplikasyon, basta't kasama nila ang mga mahal sa buhay at puno ng pagmamahal. "Morgan," sabi ni Bianca habang pinagmamasdan ang kape niya. "Gusto ko sana ang simpleng wedding lang. Alam kong hindi yan ang tipikal na selebrasyon ninyo, pero gusto ko yung tahimik lang, intimate." Tumingin si Morgan sa kanya at ngumiti. "Bianca, alam mo naman kung ano ang mas mahalaga para sa akin, di ba? It's not about the grandness of the wedding. It's about being with you. Kung gusto mo ng simple, then simple it is." Napangiti si Bianca. Halatang natouch sa sinabi ni Morgan. "Talaga? Hindi ka ba mag-aalala kung ano ang sasabihin ni Mommy?" Bahagyang natawa si Morgan. "Mom will always have her opinions, but this is our day. Kung ano ang gusto mo, yun ang susundin natin. Besides, I'm sure Dad will support us." Pilit na ngumiti si Bianca. Kahit may kaba pa rin, alam niyang ang ina ni Morgan ay hindi sang-ayon sa kanilang relasyon at lalo ng ideya na isang simpleng kasal. Ngunit sa kabila ng lahat ng iyon, ramdam niya ang pagmamahal ni Morgan at alam niyang ito ang mahalaga. "Okay, gusto ko sana garden wedding. Yung simple lang, with white flowers. Tapos, close family and friends lang ang invited. No grand reception, just an intimate dinner under the stars." Napaisip si Morgan saglit at ngumiti. "That sounds perfect. Maybe we can have it sa isang lugar na malapit sa nature para mas romantic ang ambience." "Oo, somewhere na tahimik, malayo sa gulo ng syudad. I don't need a fancy decoration or hundreds of guests. I just want to marry you." Hinawakan ni Morgan ang kamay ni Bianca at marahang hinalikan ito. "Bianca, we'll make it happen. This will be the wedding of your dreams, and I promise you, it will be unforgettable." Mas lalong kumalma si Bianca. Alam niyang si Morgan ay gagawin ng lahat para mapaligaya siya, at sa bawat na araw na magkasama sila, nararamdaman niya ang tindi ng pagmamahal nito. Nang magtagal, napag-usapan din nila ang mga praktikal na bagay tulad ng budget at guest list. Napagtanto nila na marami silang kailangang i-consider. Kahit gusto nilang simple lang ang lahat, alam nilang kailangan pa rin nilang kaunting pag-aayos, lalo na sa pagdating ng mga supplier at logistic. "Kailan mo gusto?" tanong ni Morgan habang iniinom ang kanyang kape. "Do you want this year or next year?" "Next year na siguro. Gusto ko ring mag-take ng time para maayos natin ang lahat ng detalyeng importante." "That's fine with me. As long as we're together,
Hindi naman mahalaga ang timeline. What's important is that we're making this step together. Muling napatitig si Bianca kay Morgan at napangiti. Nakakapagpakalma talaga si Morgan sa kanya. Hindi niya akalain na darating ang araw na siya na mismo ang mag-aayos ng kasal kasama ang taong mahal niya. Minsan, pakiramdam niya ay napakabilis sa mga pangyayari, pero mas masaya siya at handa na siyang harapin ang bagong yugto ng kanilang buhay. Muling nagkaroon ng katahimikan, ngunit kapwa nila naramdaman ang kasiyahan sa kanilang mga puso. Napakasimple lang ng kanilang mga plano, ngunit ramdam nilang ito ang tamang direksyon para sa kanilang dalawa. Biglang nagtanong si Morgan, "How about your family, Bianca? You know, you haven't talked much about them. Do you think they'll be able to come to the wedding?" Bahagyang napahinto si Bianca, halatang nahuli sa tanong na iyon. Napatingin siya sa labas ng bintana, tila may iniisip ng malalim. "Bianca?" Tanong ulit ni Morgan, medyo nag-aalala. Huminga ng malalim si Bianca bago sumagot. "Morgan, I don't really have a family anymore." Nagulat si Morgan. "What do you mean?" Tahimik muna si Bianca bago nagsalita ulit. "I mean, I grew up in an orphanage. I don't have parents or siblings or any family to invite. I've been on my own for as long as I can remember." Halos hindi makapaniwala si Morgan sa narinig. Hindi niya akalain na ganito ang kwento ni Bianca at biglang bumalik sa kanya lahat ng mga pagkakataon na parang may itinatago si Bianca na tila laging may balakid na hindi niya magawang itakwil. "Bianca, bakit hindi mo sinabi agad?" Tanong ni Morgan, halatang nag-aalala. Ngumiti si Bianca, ngunit bakas ang lungkot sa kanyang mga mata. "I didn't want you to feel sorry for me. I didn't want that to be a reason for you to look at me differently. I wanted you to love me for who am I, not because you felt like I needed saving." "Hey," sabi ni Morgan, hinaplos ang kamay ni Bianca. "I don't care about your past. I love you for who you are now, Bianca. Your story, your journey, it's all part of what makes you amazing, and it doesn't change anything between us." Napatingin si Bianca kay Morgan. Ramdam niya ang katotohanan sa mga mata nito. Hindi ito nagbago ng pagtingin sa kanya, kahit na sinabi niya ang pinakatago-tago niyang sekreto. Nanatili pa rin ang pagmamahal at pagtanggap ni Morgan. "Thank you. I don't know what I did to deserve you, but I'm so grateful you came into my life." Bulong ni Bianca. Ngumiti si Morgan at muli siyang hinawakan ng mahigpit. "You deserve everything, Bianca, and I'll make sure you have it." Naiyak si Bianca, ngunit ito'y luha ng kasiyahan. Hindi niya inaasahan ang ganitong klaseng pagmamahal, yung walang kondisyon, yung tinatanggap siya ng buo, kahit ano pa ang pinagdadaanan niya. Mula sa araw na iyon, alam niyang wala na makakahadlang ng kanilang plano. Hindi lang ito tungkol sa kasal, ito'y tungkol sa buhay ng kanilang bubuin na magkasama, puno ng pagmamahalan at pag-asa. At kahit na may mga hamon pa silang haharapin, alam nilang basta't magkasama sila, kakayanin nilang lahat. Bianca POV. Tahimik akong nakaupo sa harap ng cafe matapos magpaalam kay Morgan. Nag-iisip ako habang iniisip ko pa rin ang sinabi ni Kuya Lucas. Parang ang bigat sa dibdib ng mga sinabi niya kanina na kailangan ko nang bumalik at ipakita ang tunay kong pagkatao bilang isang Morales, isang kilalang pamilya sa lipunan. Hindi ko maiwasang mapatingin sa labas habang iniisip ang mga posibilidad. Alam kong darating ang araw na kailangan kong harapin ang katotohanan tungkol sa pamilya ko. Pero hindi ko pa rin kayang iwanan si Morgan, lalo na ngayon na masaya na kami. Naputol ang aking pagmuni-muni nang biglang lumabas mula sa sasakyan ng kuya kong si Lucas. Nakasuot siya ng formal, kagaya ng lagi, na parang handang-handa siyang ipresenta ang sarili sa kahit na sinong importanteng tao. "Bianca, we need to talk," sabi ni Lucas. Seryoso ang kanyang boses habang papasok siya sa cafe. Napatitig ako sa kanya. Ramdam ko ang bigat ng kanyang presensya.
Hindi siya madalas pumunta sa mga ganitong lugar at alam ko na kung nandito siya, ibig sabihin, seryoso na talaga to. Kuya, I know what you're going to say, but I'm not ready. Hindi ko pa kayang bumalik sa buhay na yon. Sabi ko habang pinipilit kong ngumiti. Umupo siya sa tapat ko at tumitig ng diretso sa mga mata ko. Bianca, hindi na ito tungkol sa pagiging handa. Matagal lang panahon na pinatago ka namin. But now, the world need to know who you really are. You have a responsibility to the Morales name. Bumuntong hininga ako at inabot ko ang tasa ng kape para lang magkaroon ng dahilan na hindi tumingin sa kanya ng diretsyo. Alam ko namang tama siya. Isa ako sa mga tagapagmana ng mga Morales at isang kilalang diva sa media. Pero wala akong interes sa buhay na iyon. Mas gusto kong simpleng buhay na kasama si Morgan. Kuya, please, just give me more time. Pakiusap ko. Hindi ko pa kayang iwan si Morgan. He makes me feel like I'm not that Morales heirs. I feel normal when I'm with him. Tumitig si Lucas sa akin ng ilang segundo bago siya sumandal sa upuan. Bianca, alam ko na mahal mo si Morgan and I respect that. Pero hindi mo pwedeng itago ang sarili mo magpakailanman. Sooner or later, the media will find out who you really are. You can't keep running from this. Hindi ako makapagsalita. Ramdam ko ang pressure mula sa bawat salita ni Kuya. Pero ramdam ko rin ang takot. Ang takot na baka mawala ang simpleng buhay na gusto ko at ang relasyon ko kay Morgan kapag nalaman niya ang totoo tungkol sa akin. Alam kong takot ka. But the truth will come out, whether you like it or not, at mas mabuti pang ikaw ang magsabi sa kanya, kaysa naman malaman mula sa ibang tao. Napatingin ako kay Kuya, hindi ko na alam kung ano ang gagawin. Kung ipapaalam ko kay Morgan ang tungkol sa tunay kong pagkatao, hindi ko alam kung matatanggap niya pa ako. Pero kung patuloy ako magtatago, parang niloko ko na rin siya. Kuya, hindi mo ba naiintindihan? Ayoko ng ganitong buhay. Hindi ko kayang bumalik sa lahat ng to. I'm happy with the simple life I have now. Sabi ko, may bahid na kaba sa boses ko. Tumango si Lucas, pero halatang hindi siya kumbinsido. Bianca, we didn't choose this life, but it's our responsibility. Hindi ko sinasabing iwan mo si Morgan, pero kailangan mo siyang harapin ng buong katotohanan. Huwag mong hayaang mawala siya dahil sa mga bagay na hindi mo sinasabi. Biglang tumahimik ang paligid. Hindi ko alam kung anong sasabihin ko. Ayokong mawala si Morgan, pero paano ko sasabihin sa kanya ang totoo? Ang totoo na hindi lang ako simpleng babae na tulad ng iniisip niya. Isa akong Morales at kasabay nito ang lahat ng responsibilidad at ingay na kasama ng pangalan ko. Kapag ready ka na, I'll be here. Pero wag mo nang patagalin, Bianca. Baka habang tumatagal, mas lumalala pa ang sitwasyon. Tumayo siya at naglakad papunta sa pintuan. Bago siya lumabas, humarap muli siya sa akin. Bianca, you deserve to be happy. But you can find happiness by running away from who you are. Nang umalis si Lucas, parang biglang bumigat ang buong mundo sa balikat ko. Alam ko na tama siya, pero hindi ko pa rin maiwasang mag-alinlangan. Paano ko sasabihin kay Morgan ang totoo? Paano ko ipapaliwanag na ang babaeng minahal niya ay hindi lang simpleng tao, kundi isa sa mga pinakamalaking pangalan sa bansa? Ilang minuto pa ang lumipas bago ko naisipan na maglakad palabas ng cafe. Kailangan ko makausap si Morgan, pero hindi ko pa rin alam kung papaano sisimulan ang usapan. Kinagabihan, nagkita kami ni Morgan sa mansyon niya. Nagtaka siya dahil halata raw na masyado akong tahimik. Bianca, okay ka lang ba? Tanong niya habang hawak-hawak ang kamay ko. Napatingin ako sa kanya. Ramdam ko ang pagmamahal at pagmamalasakit sa mga mata niya. Pero sa pagkakataong iyon, parang mas lalo akong nakaramdam ng bigat. Morgan, there's something I need to tell you. Sabi ko, mahina lang ang boses ko. Nakita ko ang pagbabago ng ekspresyon ng mukha niya. Halatang nag-aalala. What is it? Tanong niya, may bahid na pag-aalala. Huminga ko ng malalim. Alam kong ito ang oras na dapat kong sabihin ang totoo, kahit gaano pa ito kahirap.
Morgan, I'm not who you think I am. Simula ko. I've been hiding something from you. Something big. I'm the heiress of the Morales family. Napatitig si Morgan sa akin, tila nagulat sa sinabi ko. Ilang segundo ang lumipas na walang nagsalita. Nakita ko sa mukha niya ang pagpuproseso sa mga sinabi ko. You're what? Tanong niya, tila hindi makapaniwala. I'm one of the Morales. Ulit ko, pero mas malinaw. And the media has been looking for me. I've been hiding, trying to live a simple life. But it's all about to come out. Tumahimik si Morgan. Hindi ko alam kung anong iniisip niya, pero alam kong nagulat siya.